Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Work from home law nilagdan na ni Duterte. Drugs daw ang dahilan ng pagpatay sa konsyel sa Cebu ayon sa Philippine National Police. Militar inambus ng mga NPA sundalo sugatan. PNP susuriin na ang mga armas na ginamit sa pagpatay kay Bato Cabe. Samantala, fiskal kinasuhan ng grave threat si Senador Trillanes. Gobyerno handa na raw sa isasagawang BOL plebiscite. Total ban ng mga maputok sa bansa ipapatupad ni Duterte. Simbahang Katoliko muling binira ng Pangulo. Anomalya naman ang ilang obispo hindi itinatanggi daw ng CBCP. At mga gusali at istero sa palibot po ng Manila Bay, sinuri ng DNR. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Ano ang dapat gawin ng gobyerno upang tutuhanang malinis po ang Manila Bay? Repeat, ano ba ang dapat gawin ng gobyerno, especially ng DNR, upang tutuhanang malinis po ang karagatan ng Manila Bay? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Hi sa mga OFW.
na suki po ng ating palatuntunan at nasa ibayong dagat. Siyempre, nasa iba't ibang lugar, iba't ibang dako po ng mundo at nagbabaka sakaling maghanap buhay. Iniiwanan po ang pamilya kasi hodang mga sakripisyong dinadaanan po nila ay matitindi. Ano? Sa ngalan po ng ekonomiya ng pamilya. And siyempre, kumusta po ang mga nasa Metro Manila, mga nasa iba't ibang lungsod sa buong kapuluan? Specialmente sa mga nasa kanayunan, malalayong barangay. Everybody's welcome sa ating pagkatanghal ng palatuntunang Kamaong Asero. Ang programang mananatiling tapat sa interes ng publiko. Mananatiling totoo at nakapanig po sa katotohanan. Sa panig ng batas. Batas man ng tao at siyempre batas ng Diyos. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader Knows Philippines News and Current Affairs, Creative Operations and Live Streaming. At siyempre, buong pwersa po ng Pinoy Extreme Channel. Kumusta po ang ating mga best friends dyan sa Pinoy Extreme Channel? Si partner Norman Castillo, si paring Renan Lopez, at si amigong Luis Aguilar. Ang studio po natin at programa ay pinalilipad po ng matayog ni Clarence Andaya. At tayo po'y all systems go sa ating episode ngayon. Ano ba talagang dapat gawin ng gobyerno para tuluyang malinis po ang Manila Bay? Ang ating mga telepono po na pwede niyong tawagan para makasali po kayo ng live sa ating program ay 0927-494-2175. Globe po yan at kung smart naman or talk and text or saan ang gamit po ninyo, matatawagan niyo po kami sa 0949-7365000. Happy birthday po sa mga may birthday ngayon. At yung mga may iba pang okasyon na nataon po na sa araw na ito ay as usual ang aming wish ay maging meaningful, maging masaya po kayo sa mga tatagay, lalo't biyernes po ngayon. Mga tatagay, iinom, do it moderately. Yan, do it moderately. Sa mga magmamaneho, siyempre, wag na kayong tumagay. Sa mga magtatagay po, wag na kayong magmamaneho. Ganun lamang po yun to ensure safety of everybody. Areglado, mga kaibigan. Sa mga naghahangad po ng pagbabago, no? At ang nakikita pong magiging susi ay ang federalismo at ang pagkalikot po ng saligang batas. Mamaya, panoorin po ninyo ang video na kumakalat po ngayon sa social media. Video po ni Congressman Nery Colmenares. Dito po sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Unahin muna natin mga kaibigan bilang pambabungad na bahagi po ng ating programa na inaabangan po ng milyong-milyong mga Pilipino. Viewers po ng Signal Cable sapagkat ang Pinoy Extreme Channel ay nasa Signal Cable Channel 106. Datos po nila ay meron po silang 6 million subscribers and viewers. Plus, million po sa Sky Cable. At tayo po ay mapapanood sa Channel 217. Dagdagan pa yan ng Cable Link na million din po ang mga viewers. Dagdagan pa yan ng Destiny Cable. At tayo po ay mapapanood po sa Channel 84 ng Destiny Cable. Mga kaibigan, bring it on! Bring it on! Ang report, panoorin na natin, hatid na ni Mike Francisco. Puros kagandahan na naman ang tinutukan ni Mike Francisco. Tulad po ng sinasabi namin ni Clarence, naiinggit kami talaga kay Mike Francisco. Talagang puros magagandang tanawin ang kanyang kinocover at hinahatid po sa amin. Di bale, ang nakita ni Mike Francisco ay para na rin nakita nating lahat. Heto po ang kanyang live report. Masayang hinarap ng mga kandidata ng Miss Intercontinental 2018 ang mga media sa kanilang press presentation kahapon sa Sofitel, Pasay City. Umabot sa 90 candidates sa iba't ibang panig ng mundo ang lumahok sa Miss Intercontinental. Sa kauna-unahang pagkakataon, ito'y magaganap sa Pilipinas.
Namayagpag ang pambato ng Pilipinas na si Karen Galman, tubong buhol sa unang bugso na activities ng nasabing patimpalak. Naggogi siya bilang standout beauty at nakareceive ng $1,000 bilang premyo nito. Tinanghal din siyang darling of the press sa pageant na ito. Samantala, nag-imbita ang CEO ng Miss Intercontinental sa lahat ng Pilipino na panoorin ang coronation night nito sa January 26 na gaganapin sa MOA Arena at narito ang panayam ng Leader News Philippines. Hi sir, good afternoon. And congratulations for having a successful media presentation of Miss Intercontinental Thank you. 2018. Thank you. Without you guys, we wouldn't have this success. Sir, we would like to ask, do you have a list of activities in the Philippines right now so that the people will know what particular activities they have to follow in Miss Intercontinental? Sure. I mean, unfortunately, I don't have all the dates in my mind, but we're definitely going to have a separate evening gown competition. We have a Filipina designer night. We have a swimwear competition, which is still coming up. And we have the national costume competition, which is on the 19th in the Okada Hotel. Actually, all preliminaries, what we are going to have are in the Okada Hotel. Then tomorrow morning, we are going to the Globe very early to make the group photo of all the contestants around the ball. And on the 12th, we are going to Twin Lakes. We're going to stay overnight. We're going to have a boho party, like barbecue on the beach. And then we go to Batayang as well. So these are mainly the activities we are going to have in the next days. Okay, sir. Do you have anything like a surprise for every fans here in Miss Intercontinental in Philippines? Surprise activities. Well, surprise activities. I mean, we're going to have the 3 preliminary events. I mean, the Filipina Designer Night, this is something that I definitely recommend. Not only because we have over 192 designers selected who are going to do the best dresses, and this is something what everybody should see definitely. But the surprise is we are going to have the final on the 26th in the MOA Arena. And I think that we have a fabulous jury panel. I mean, we have Lorenzo Lamas, the actor of the CBS hits Fight and Quest, Renegade. We have Vincent DePaul, the 2-time Emmy winner with the Bay, and he's an actor. He was in Poseidon, in H, The Love Doctor, in many movies. We're going to have medalist, Miss Intercontinental 2010. Veronica is coming also on the 15th, our current winner. So I think every day is a surprise, not only for the fans, also for us. Would you like to invite Filipino people to watch the coronation night of the Miss sure. Intercontinental? Well, to all the Filipinos and warmest greetings from the Miss Intercontinental office. I would like to invite you all on the 26th January to the MOA Arena for the 47th Miss Intercontinental. Stay with us, be a fan as you are, and thank you so much. Thank you very much, sir. Para sa Entertainment News Update, ako si Mike Francisco para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you. All right. Salamat Mike Francisco sa report na yan. Kala ko nasa international television tayo nanonood, ano? Buti lang mga 5 sako yung English na bit-bit ni Mike Francisco. Tuloy tayo naman sa ating palatuntunan, mga kaibigan. We would like to show you some photos and videos of the Manila Bay sapagkat yun po ang ating main topic ngayon na pagmeriendahan natin, pero pasintabi po sapagkat ang mga pictures na ipapakita po namin sa inyo ay talagang yung aktwal na kalalagayan po ng Manila Bay na napakadumi. So panoorin po natin ang ilang video habang ang topic po natin ay pagtatanong sa ano ba ang dapat gawin ng gobyerno upang tutuhanang malinis ang Manila Bay. Ito po ang ilan pong mga larawan. O ayan, nakikita po ninyo ang sangkaterbang basurang yan na nasa dalampasigan po ng Manila Bay. Saan ba galing yan? Alangan namang galing po yan sa Amerika. Alangan namang galing po yan sa mga kung sino-sino pa bagkos yan po ay galing sa ating lahat. Ngayon,
Paano ba nakakarating ang mga basurang yan dyan sa Manila Bay? Sa totoo lamang mga ginigiliw nating mga taga-subaybay, ang Manila Bay ay masakit man pakinggan but ang iba, itinuturing po yan na the septic tank of Metro Manila. Septic tank. Kasi lahat ng dumi, basura, basurang residual waste, basurang galing sa puwit ng tao, ay papunta lahat sa Manila Bay. Obviously, mga kaibigan, ang Pasig River na nanggagaling po sa may Taguig Patero, sa may Marikina area, traversing Mandaluyong, Pasig, Manila, ang bagsak lahat po niyan ay sa Manila Bay. Lahat ng mga estero naman na nakakonekta po sa Pasig River, of course, lahat yan bagsak sa Manila Bay. Ayan, ano ba ang dapat gawin ng gobyerno upang tutuhanang malinis po natin ang sikat at historical na Manila Bay? Pag-usapan po natin yan sa pagpapatuloy po ng programang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.